Hi guys! Tara, kain tayo. Ulam, sardinas. 5, 6, and dragging just a hair. Kumusta nyo mga cancer? Ito ako nga pala si Paulo at ngayon dadaan natin ang mga inaatupag nyong mga video sa internet kaya atin ang simulan. Sardinas na ulam. Hi guys! Tara, kain tayo. Ulam, sardinas. Tara, kain na tayo. Ulam ko nga lamang sardinas. Tara na, kain na tayo. Sardinas po ang ulam ko. Ayan. Ito po ang ulam ko. Sardinas. Tara na, kain na. Oo nga, inaantay ko pa ilagay mo. Ang ulam ko. Okay Ano lang? na. May isa Pagkain po. pa rin yan. Nagalit ko lang yung multo. Ano siya? Tapos, ilalagay ko siya sa kanin. Okay, guys. Okay. Oh, ito ba Tara, makabagong kain na mukbang? tayo. Sardinas nga lang ulam. Tara na, kain na tayo. Lang. Kain ka. Okay, akin na, dali. Kain na. Ayaw ba niya? Nakakaramdam ako ng passive-aggressive na galit sa kanya. Ganyan din ako pag pinapahaba ko yung 500-word essay ko eh. Isang pangungusap pa lang yung nalalagay ko. Ganyan din ako magparami. Ano meron? Hindi ko naiintindihan. Alam ko ba dapat masaya sa TikTok? Aga-aga pa. Hindi ka pa dapat galit. Dapat pag tumanda ka na ng onte, pwede ka na magalit. Sunod. Naging Christian. Guys, tara, kain tayo. Okay, ito Ulam, pala trip nyo ngayon. sardinas. Ang conspiracy Tara, kain na tayo. kung bakit siya galit sa Ulam ko nga sardinas. lamang sardinas. Tara na, Okay kain na lang tayo. yan. Pag Sardinas pinilit ka po, kainin ulam ng ko, mga yan. ayan. Wala Ito kang po ang magagawa. ulam ko, Masasarapan ka sardinas. dyan. Tara na, kain na. At walang tigil sa pag-iyak. Ramdam mong napipilitan siya o labag sa kanyang kalooban ang kanyang ginagawa. Parang wala siyang pagpipilian dahil kung hindi Sardinas nga lamang ang ulam ko. Okay na. May isa po. Ano siya? At least hindi siya nagsasayang, di ba? Kahit hindi mo gusto guys. yan, hindi ka nagsasayang Tara, kain na ng tayo. pagkain, Sardinas panalo ka nga sa lang akin. ulam. Sunod! Galing kay Kurt. Hi guys! Tara, kain tayo. Ulam, sardinas. Tara, kain na tayo. Ang bilis na talaga gawa ng kalokohan! Sardinas. Tara na, kain na tayo. Oh! Sardinas po ang ulam ko. Violiners! Ayan. Ito po ang ulam ko. Sardinas. Tara na, kain na. Kuha-kuha yung mga Sardinas pitch. nga lamang ang ulam ko. Okay. May percussion ka, meron kang string instrument, di ba? Kompleto. 5, 6, and dragging just a hair. Rushing. 5, 6, and dragging. Galing kay Max. Infinite loop. In computer programming, infinite loop is a sequence of instructions that a certain will continue endlessly. Unless an external intervention, it may be intentional. Malay natin, diba? Malay natin, yung talaga ang kanyang content. Pero diba, napakasaya naman ang content na yan. TikTok, so hindi naman ganun kataas ang standards ko dyan. Sunod! Infinite loop din yung pinapanood. Galing kay Alvin. Hi guys! Tara, kain tayo. Ulam, sardinas. Sardinas! Tara, kain na tayo. Sardinas nga Ulam ko lamang. nga lamang sardinas. Tara Na-memorize ko kain na, tayo. paulit-ulit ko na rin. Sardinas to ang ulam ko. Ayan. Ito po ang ulam Ay, ko. content Sardinas. aware. Tara Wala na, kain na. Sardinas nga Huwag lamang. ka magalit. Ang ulam ko. Walang ganyang filter sa Diba? TikTok. Isang tao to marunong mag-edit. Tapos ilalagay ko siya Or sa maglagay kanin. nung- Okay guys. Kinakabit kasi Tara, para kain na gawin tayo. yung content aware. Sardinas nga Nakakatamad lang kasi ulam. gawin yun. Tara na, kain na tayo. Yan din ako pag sa klase, pag Kain ka. pag nakalimutan ko may assignment, tapos kailangan ko pahabain yung 500 words doon sa mismong, pag nandun ako sa loob ng classroom, kailangan ko na madaliin. Yan din yung utak ko eh. Sunod! Galing kay Vin. Hi guys! Tara, kain tayo. Demonyong mukbang. Sardinas. Yan, Tara, lahat kain ng tayo. makasalanan, kakain nito, kumain si Satanas. Tara, kain na tayo. Pag binubuksan niya mga kaluluwa ng mga makasalanan at bastos. Sardinas, Alam mo, tara, kain tubuhin na. nilalabas eh. Sardinas nga lamang ang ulam ko. Gutom na si Satanas. Gusto niya ng mga makasalanan kakainin. Tapos ilalagay ko siya sa kanin. Tara, kain na tayo. Sardinas nga lang ulam. May itim ang budi, napakasarap naman ng laman loob ng taong to. Kain na! Oo nga, kakainin na muna ako. God, galing kay Chris, tara na chat mo ako, boring nga lamang. Ay, napansin ko rin yung nga lamang eh. Boring nga lamang, para ko nanonood ng mga makalumang mga pelikula. Ito nga lamang ako. Para ka lang din kumakausap sa sardinas pag kinausap mo ako. Sunod, galing kay Scorpion. Yan, may speedrun music, hindi ko nakalagyan, magaling.
Yung butiki mo, may mukbang na din. Oh! Walang laban sardinas mo. Sa sarap niya. Oh, ay, sarap mag-isa lang din siya. Ang sarap naman solo mo lahat yan. So, kain na. Gamo-gamo nga lamang. Sarap. Kala kay bar. Hi guys, tara kain tayo. Ulam, sardinas. Tara Okay, kain na tayo. kompleto niya. Ulam ko Isa-isa. nga lamang, it's sardinas. Tara na, kain na tayo. Speed ako ilang beses na kakain. Ano ba nanalo dyan? Sardinas o tara? Ito po ang ulam ko. Sardinas ako. Sardinas ang Tara manok na, ko. kain na. Naku, mahabol si ulam. Sardinas nga lamang. Naku, mahabol lahat. Oh, 5 na. Kaya pa, kaya pa? Ano siya? Tapos ilalagay Naku, tayo ko ang siya sardinas sa tsaka kanin. ulam. Okay guys. Tara kain na tayo. Sardinas nga lang ulam. Oh, lamang isa Tara na, sardinas. Kain na tayo. Sardinas, kabang ade! Kain ka. Naku po, mahabol si Tarakain. Kain na. Naku po, 8 na si Kain. Hindi, natalo yung manok ko. O, dito yung aking isda. Natalo ang aking isda, ang sardinas, leche. Mas malakas nga naman kumain kaysa mag-sardinas. Sunod! Sunod, galing kay Gab. Tikoy ka ba? Kasi titikoy sa'yo lang. Hindi yan sardinas. Ano ba, gutom kayo lahat. Hindi lang sa pagkain, kundi sa mga laman ng mga dalagang Pilipina. Sunod! Gano'n kayo kagutom, gano'n din kagutom ang China. Sa ating dagat na maraming sardinas. Kaya pala gusto ng China na ating dagat na maraming sardinas. Naiintindihan ko na. Galing kay Saysay. Hi guys, tara kain tayo. Ulam, sardinas. Gaysen yun, guys. Tara kain na tayo. Ulam ko nga lamang, it's sardinas. Tara na, kain na tayo. Sardinas pa ang ulam ko. Ayan. Ano? Ito po ang ulam ko. Sardinas. Tara na, kain na. Sindas lamang. daily nga Ang pala, ulam nagets ko. ko na. Okay na. Alam mo, ang dali nito gawin kasi paulit-ulit lang din sinasabi ko. Tapos ilalagay ko siya sa Paikot-ikot lang. kanin. Okay guys. Yes. Tara kain na tayo. Naku mga kasik sa Twitter, BTS nga naman. Kain na tayo. BTS. Di ko kayang tiisin ang kanyang pagsasardinas. Sunod, ayoko na. Ang daming mukbang. Galing kay Boss, akala ko maligo na ba? Wait lang lahat. Kung kanina tiko, ito naman pusa mo. Alam ko lang saan galing to. Joke lang, pampabili po kami channel dito YouTube. Wala po ibig sabihin. Kung mamaya siopaw ka na. Sunod, galing kay Christian. Eh, panghimagas na! Kaya ba nagbubukbang siya, di ba? Kuya! Eh! Ay po, may trap mix pa. Oh, tinigilan niya. Hooker yan eh. Gusto na naman ang ice cream ko ha. Bastos ka na naman. Sunod. Ayaw, may panulak na tayo. Galing kay Darren. Wait naman. Tayo na talaga nagkamusta na kay ex ko. At least itong nasa MRT, hindi umuulit yung sinasabi niya. Partida. Hindi sardinas ang kinain yan. Singhot yan, hindi sardinas. Diba? Sunod. If you know this country, nasa yung Magna Phantom computer, hindi pa kompleto eh. Hindi kasha. Ito yung 500 word essay na kailangan mo kompletuhin eh. Ito pag binukbang mo to, malalabanan mo na si sardinas boy. Sunod, pag yan tumama sa'yo, nagpaso pa yung utak ng sardinas. So, galing kay Whole Radiant. Kailangan mo itong makita, Lods. Uy, sarap naman. Fried rice. Ito ba yung luluto niya dahan-dahan? Naku po. Safe ba yun? Paano po minatirang... Okay, sige. Gagawa siya ng fried egg. Mas masarap sa sardinas to. Wala na. Mas madali preparasyon. Hindi ko lang kung medyo safe yung pag tinunaw mo yung mantika. Yung lalagyan ng mantika. Ah! Sarap. Magiging yellow rice yan. Titi ko'y titigas nga. Ah! Chinese. Sarap. Yung sangkutsahin mo yan, dalagang Pilipina. Titi ko'y titigas din. Yung nagpapasarap dyan pag kumaskas na onti sa ano eh. Doon sa panghawak. Ang tawag doon. Eh dito yan, pag may onting magiging crispy. Sarap. Nagugutom ako, ano ba to? Ito, galing kay Joseph. Ever wondered kung paano ginagawa sardinas sa lata? Ah? Ano ba kailangan? Gusto ko rin ng ganyan technique. Ano ba maging chef para maintindihan to, ha? Wow! Pisik, ha? Pataas pag kinakatok, tumataas. Ganyan din ang titi ko pag tumitigas. Tama, naiintindihan ko na lahat. Okay. Balik na pala, balik. Para siya naging Sims character. Daz! Siba Gork!
Tustai! Army Batar. Glory! Shaka Fimi Dune! Maraming salamat, sunod. Mustasa. Ayun naman, nakukumpleto na natin ang 3 basic food groups. Ang good, ano yun? Go, glow, grow food. Saan ba ang sardina? Ano isda? Dito ba? To grow? Grow ata kasi karne eh, no? Yeah, tas vegetable, glow, go, carbohydrates. Okay. May natututunan na naman tayo. Kasi nabawasan ka sa unang video. Maraming salamat, sunod. Hindi lahat ng may tattoo masamang tao galing kay C. Kanina masustansya eh. Ano na yan eh. Mga hindi healthy yan. Hindi yan kasama sa basic food group. Pero alam mo, lalayuan to sa sa kanto po siya. Bad boy. Sunod, maraming salamat. Lalagyan mo ng tamang alcohol. Panguli, galing kay Albatros. Pinoy Cotton Candy. Maganda panghuli nga naman to. Sarap. Miss ko ng panong. Napanood ko na ba to? Ano napanood ko na to? Naalala ko yung music eh. Ganda na aesthetic. Oh! Agagawa! Yes! Ay, makaka-relax tayo ngayong dulo. Ay, gagawa ka eh. Habang kumakain ka sardinas. Bakit naamoy ko? Naamoy ko na agad. You know, Beyblade. Minamanual pala. Hindi ko nakitang sinimulan yan eh. Laging nandun na ako eh. Okay. Tapos siyempre yung centripetal force. Centrifugal papasok, centripetal palabas. Hindi ko lang kung tama ako doon. Lagay mo na lang pa ako mali. Kung napagbaliktad ko, ayoko na mag-search. Stock knowledge, yan ang malalaman pag kain ka ng kain ng sardinas, tatalino ka. Kaya hindi pa kumakain yung kaninang kuya eh, kaya hindi pa lumabas yung talino dyan. Ilalabas pa lang niya sa lalagyan eh. Yes. Kano yan, Beijing ko? Nalala ko yan, 40 sa SM eh. Baka sa labas mas mura. Kasama yung usok sa loob ng yung ano na yan, yung sa loob ng koto na yan eh. At doon natatapos natin mga videos kayo. Kung nagutom kayo, huwag nyo katay like, share sa mga patay gutom ninyong friends at huwag nyo katay subscribe. Ito, panonoorin ko lang. Nakakakalma.